Magandang araw po sa kanina lahat mga kababayan Welcome back again to our channel Nandito naman po tayo sa ating mausapang uh, uh, pagbabahagi po ng kalaman Tungkol po sa mga sikreto ng mga Japanese Imperial Army At ating po ibabahagi ang ating kalaman Tungkol po sa uh, pagkukumpara po uh, Pagsishare po, ikukumpara po natin Yung mga batong mamahalin at yung mga hindi ganun kamahal na mga bato Kung paano po natin malalaman gamit po ang flashlight So atin pong uh, ipapakita mga kababayan sa ating uh, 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 kapwa uh, ka-treasure hunter at mga Pilipino na kung saan ay uh, hindi alam na kung saan uh, paano uh, malalaman ang isang uh, napakamahal na bato at yung uh, semi-precious po na bato mga kababayan sa simpleng pamamaraan po gamit ang flashlight po mga kababayan So bago natin umpisa ng ating... Uh, uh pagdidimo at uh, uh, pagtatalakay tungkol po sa uh, mamahaling bato at hindi mamahaling bato uh nais po nating uh, mag-shout out sa mga uh, atin pong mga kababayan na kung saan ay nagpapa-shout out uh, kay Riel Balandan from Sarangani uh Robbins, at kay Arthur Ohara, Manuel uh, Rasay from Bohol uh Abong-abong, uh, stay forever from Sambuanga City. Ako si Golden Egg, TV 89, uh, sa Leyte. Kay Mike Iwang, uh, kay Uji Martinez, sa Nueva Vizcaya. Maraming maraming salamat po sa uh, pagsusubaybay po sa ating uh, uh, channel, mga kaibigan, mga kapatid, mga ka-TH, ka, ka hunter uh, uumpisahan po natin ng ating uh, pagtatalakay tungkol po sa uh, simpleng pamamaraan upang matukoy po natin na itong ating bato na hawak at paano tumingin ang mga batong mamahalin na kung saan maaring uh, nagkaroon na po tayo sa ating bahay na hindi natin alam So, ididimo ko po mga kababayan kung uh, paano po malalaman ang isang mamahaling bato uh, na kung saan na uh, gamit ang flashlight Uh, marami po kasing mga bato mga kababayan na uh, kaparihas ang mga itsura na mapuputi na parang mga bubog na kung saan ay uh, hindi natin alam kung paano po titingnan ang mga batong ito. So gamit po ang flashlight mga kababayan sa simpleng pamamaraan malalaman po natin na uh, precious at saka hindi si uh, hindi precious po ang ating hawak na bato. Ikukumpara po natin ang G jade mga kababayan at ang uh, diamond sapphire bruto diamond sapphire mga kababayan. Uh, ito po ay laging ipinapalabas po sa YouTube yung mga bruto na kung saan ay isang uri po ng diamond na sapphire na kung saan ay hindi pa naputol. So atin pong ipapakita kung paano ito itisting yung bruto diamond sapphire at saka itong uh, uh, jade na kung saan na uh, malalaman po natin kung Uh, mamahalin siya or hindi mga kababayan. So hali kayo at atin pong uh, uh, titingnan at kung paano ito uh, gagamitan ng flashlight kapag uh, uh, ito ba ay uh, totoong uh, legit na kwan, uh, precious at saka hindi precious mga kababayan. Welcome sa ating topic mga kababayan. Ito po ating papakita ngayon. Paano po uh, tumingin ng mga bato na kung ay gamit ang flashlight. So ito po ang flashlight natin mga kababayan. Uh, gamitin natin yung flashlight na laser, na may laser. At uh, titingnan natin yung mga mamahaling bato versus hindi mamahaling bato. Uh, at yun pong flashlightan kung uh, paano at anong itsura ng mga bato kapag tinamaan po ng flashlight yung bato na mamahalin mga kababayan. So, ikumpara natin yung uh, bruto na diamond bruto na tinatawag na diamond bruto ng Kastila o mga Italiano. Um, uh, ito po ay bruto mga kababayan. Ganito po ang itsura ng bruto. Maputi po siya na parang sinasabi nilang mutya. Yan po ang tinatawag na diamond bruto, sapphire bruto. So sapphire po siya, diamond po siya sapphire. Ang tigas po nito makababayan ay 9 Moh. Ibig sabihin 9 Moh. So ang lahat po ng mga bruto na tinasabi nilang mutya-mutya na yan na puti, yan po ay tinatawag na diamond bruto sapphire o rough diamond bruto na ginagawa ni Senior Miguel sa YouTube, kinakat nila at ginagawa nilang brilliante o diamante makababayan. So, hampir karat nito kung mapolish na siya ay napakamahal. So, balit kung hindi pa ito na kailangan ng certificate mula sa gemologist at eh uh, uh, pa ito bago magkakaroon ng presyo. Mayroon naman mga direct buyer ng ganito pero uh, direct so sa kumpanya, mga kababayan. So, tingnan natin mga kababayan itong bruto sapphire, uh, bruto sapphire diamond. Ang tigas dito 9 kasi ang uh, yung mamahalin talagang diamond na kristalin, yun ay 12 ang tigas. So ito po ay 9. Hindi rin may scratch ito ng basta-basta kapag nabuo mga kababayan. Pero breakable po ito, pwede po itong mabasag kapag nahit mo yung pinakamalakas na uh, impact ng maso. Pero hindi rin basta-bastang mababasag ito sapagkat corundum din po ito mga kababayan. Ibig sabihin ng corundum na bodin po ito sa uh, diamond form na kung saan na tinatawag lang siyang sapphire bruto mga kabayan. So ito pong ikumpara natin itong jade brown jade. Wala kita kay nang ganito na makintab na parang kristal. Ito ay jade mga kabayan, brown jade ang tawag dito. Nephrite brown jade. At saka itong lavender Uh, jade din po ito mga kababayan So ano po ang pagkakaiba ng jade uh, uh, Lavender jade sa uh, Bruto Sapphire uh, Diamond Natural rough diamond Bruto uh, Sa Spaniard kasi Bruto means rough Ibig sabihin hindi pa nakat na mga Diamond na natural Maraming uri po kasi, maraming hugis ang mga diamond. Mayroong bako-bako, mayroong bilog. Eh, ito po ay isang uri lamang, mga kababayan. Ito rin po ay mga bruto. Bruto sapphire diamond. Oh, makikita ninyo, pangit, bako-bako. So ma malalaman lang natin ito kapag dumaan po siya sa flashlight at saka sa tinatawag na durability testing. Oh, yun po mga kababayan, uh, ito din po ay bruto uh, sapphire. So, testingan po natin sa flashlight kung ano po ang epekto nito mga kababayan. So, unahin po natin ang uh, medyo semi-precious na bato, itong nipret jade. Makita nyo mga kababayan, hindi siya masyadong nailaw. Hindi nagre-reflect masyado. Oh, nakita niyo, Although makintab siya, pero hindi siya masyadong nagre-reflect sa loob. Ibig sabihin, hindi siya nailaw. O kung nailaw man siya, natagos man siya, pero hindi clear. Hindi clear yung kanyang uh, translucent, hindi ganun ka-clear. So, ibig sabihin, ito ay jade, mga kababayan. May makita ka rin mga ulap, Pagkita nyo may mga itim-itim. Yan po ay nagsisimbolize na jade ang batong ito mga kababayan. Ma makinis lang siya. O. Parang parang crystal din, crystalline. Pero jade po ang tawag ito. Solid. Napakintab. <coughs> Ganon din po itong lavender. Jade din po itong mga kababayan. So ikumpara din po natin ito mamaya. Unahin muna natin yung bruto sapphire uh, diamond mga kababayan. Ito po ang bruto. Titingnan ninyo ang pag niya mga kababayan. Kumilaw po yung buong bato. Yan. Yan. Yan po ang diamond mga kababayan. Pag tinamaan po yan ng ilaw, ay napakaklaro yung liwanag niya na nagliliwanag sa loob. So napakakintab po ang liwanag niya sa loob na grabe yung kinang niya sa loob. So, ibig sabihin yan, isang uri po yan ng natural diamond, mga kababayan. Gamit lamang ang plus light, malalaman na natin na mahalaga yung batong hawak natin. So, itong batong ito ay bruto sapphire diamond. Pag pinakinis po ito ay napakaganda, mga kababayan. Ito po ay isang uri ng precious stone na maaaring hindi po natin alam, mga kababayan. So, ito ay bruto diamond sapphire diamond bruto ang tawag nito alam ito ni Senior E. Miguel dyan sa Youtube na nagkakat po ng mga diamante o brillante mga kababayan kung diskumpiado tayo uh, pwede tayong manood kay Senior E. Miguel mayroon siyang kinat na ganito ganitong style marami siyang kinat na ganito uh, ito rin mga kababayan kung titingnan ninyo ito kapangit-pangit pero malaman nyo lang ito kapag tinamaan ng ilaw na kung saan ay magre reflect ito na parang napakaliwanag. Tingnan natin mga kabayan. Tingnan nyo. Nag-ilaw po yung buong bato. Kahit saan mo siya, patagilid mo siya. yan Mag-iilaw yan o. Oh. Yan po ang palatanda ang, ang hawak ninyong bato ay isa pong uri ng diamante kapag umiilaw po ang loob mga So, Continue tayo mga kababayan sa ating uh, uh, pag-suri ng bato gamit ang plus light. So ito po ang ating mga bato, yung uh, itong bato na ito yung diamond bruto, sapphire, iba-ibang uri sila. Maraming kakulay ito sa mga ilog pero uh, hindi niyo malalaman kasi magkaparehas ang itsura. Malalaman na lang niyo sa plus light. Kapag pinuslate niyo ay nakakali nakapakaliwanag po ang loob nito mahuhumain kapag uh, uh, ito po ay tunay na bruto sapphire diamond ang hawak ninyo so ito po uh, testing po natin sa ilaw kung makita ninyo na ilaw po ang batong hawak natin pag tinamaan po ng liwanag ay nailaw so ang iba po na bato although nailaw yan pero may makita kang asin sa loob yan o oh. may mga asin Nailaw siya pero hindi lahat. Nakita nyo? Hindi lahat. May nakita ninyo hanggang kalahati lang siya. Nailaw yan at saka hindi rin siya ganun ka-clear. Sa loob may mga ulap siya, may mga asin. Uh, yan po ay naglalarawan ng jade. Mayroon ding quartz na ganito. May obsidian. May crystal. So marami pong uri ng ganito may, may, jade ito, jade ito Lavender jade Makikita ninyo yung jade, may parang asin Ganito din ang quartz Kaya lang ang quartz may mga cracks Maraming cracks na makikita nyo Pag quartz ang hawak ninyo Pag jade naman, sulid na may mga asin-asin Jade ang tawag dyan Kapag may guhit naman mga Agate po ang tawag dyan mga kabayan. Agate So ito Ah. Uh, Itong hawak natin, uri po ito ng diamond. Pag ito at pinalish, magiging diamond po ito. Marami po ang hindi alam. Akala nila kasi pag diamond, eh, diritso na bilog na makintab. Ay eh, pinapakintab, pinuputol pa po ito at pinapalish, pinapaganda ng machine, nilagyan ng mga silicon liquid para po gumanda ang mga batong ito mga kababayan. At ang mga batong ito ay hindi basta-bastang kukuni ng tao sapagkat may mga batas na na nakasalalay dito na kapag wala kang lisensya sa minero o sa minings ay pwede kang makulong ng 10 years uh, sa batas po ng diamante ng mga uncut diamond so napakahirap pong humawak ng mga batong ganito uh, tayo po ay kumukuha ng lisensya para po ay uh, maging legal ang ating paghawak sa uh, mga batong ito dadan po tayo sa magandang proseso upang hindi tayo mapapahamak kapag humawak tayo ng mga ganitong mga bato, mga kababayan. So, paano ito maibenta? sa mga gemologist, certificate, palagyan ng certificate, tapos ibibenta sa mga kampanya na kung saan gumagawa ng diamond. Yung mga diamond maker na company sa online ay bumibili po sila ng uncut diamond. Pero kailangan marami kayong hawak na ganito sapagkat kung wala, kaunti ilang din, ay hindi sila magbebiyahin ng Pilipinas para lang kukunin ang inyong mga bato sapagkat napakarami ding bato na may minimina mula Burma, Myanmar, Afrika, uh, Australia, Afghanistan, uh, maging sa ibang bansa na kung saan nagmimina ng mga ganitong diamante ay uh, marami kaya hindi tayo papansinin kung pa isa-isa lang. Uh, yung mga nakahukay ng marami, yan po ay talagang kukunin ng mga kumpanyang mga nagpuputol ng mga diamante mga kabayan. So hanggang dyan lang po ang ating uh, uh, pag-share, o pagbabahagi po ng kaalaman tungkol po sa mga batong uh, ganito mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa panunod. Hanggang sa muli, uh, ito po ang inyong lingkod ang nagbabahagi po ng kaalaman.